Pag mega shout out po sa lahat ng nanonood. Aros bas mawara? أروش بس ما غابة كيف تروشيها؟ لا زحمة وين نايف؟ بابا إن شاء الله عايزة تعرفي يفهم شرطة عندنا Lakas siguro ng hangin ay. Malakas ang hangin ka. Ano yata kanina. برايك فايز فايز Ating bas na? Nangyari. Bagyo. Wide hawa minimada. Pinagyaw. Ala, oh. Ala. Daming nasisira. Oo nga eh, oh. Lakas siguro ng hangin kanina. Ala. Ano ba ba? Ang daming sira talaga. Uy, kalakaluoy sa mga pino. Ay, oh my gosh! Ala. Ala, kaluoy. Grabing damage, oh. Ala. Ala, grabe, oh. Oh my gosh. Kawawa naman nila, ay. Grabing damage. Ala. Ang lakas siguro talaga. Oh my gosh. Binagyo. Lunod na ang ano. Ay, ala, grabe ka, oh. Lalim ka, oh. Thoban raining per day 30 July July 30, 2021. وبارش وين امك؟ وقاعد عندنا زين ما عدا ماني Ay, first time ito. Oh, nakita. Ang lakas ng agos ka, oh. Ala, oh. Ayun, sabi ko dati may namatay lang ng ibang lahi. Oh? Grabe lalim talaga ng tubig na. Oh my gosh. Sila pala yun? Grabe. Uy, hala. Ang ano, bilis ng daloy ka. Oh, flow ng tubig current, oh. Welcome, ha? Ay, grabe. Binagyo yung lugar nila. Wait, Rahima. I will help you later. Nandito kami ngayon sa bahay ng binagyo sila dito. May kasama pa yatang buhawi. Sobrang lakas ng damage dito talaga. Kanina pa tumigil ang ulan pero yung tubig galing sa taas. Walang hinto. Yung mga puno, nagkalat, ano, nasira. Say hi to my vlog. Ha? Hi, YouTube! You want? You want to be in my YouTube? Yes. Really? Say hi. Masira talaga, grabe yung damage ng Yala, say something, Davya. Don't forget to like. Wala pa nga eh.
Tinamaan sila ng bagyo. Mahilo mangga. May ito yan, friends. Yung duhat. Ayun, mainit na eh. Pero yung tubig galing sa rooftop walang hinto. Yung puno ng duhat to, talagang tiered. Kalahati na tira. Ang daming mangga nagkaladagdag. Ang daming mangga na nalaglag. Nanguha ko mangga. Wala kasing drainage sa lugar na to. Hindi uso sa kanila yung drainage. Daming duhat, ang daming mangga. Oh my gosh. Nanguha ako mangga. Hala, ang daming mangga talaga. Ang daming mangga, tsaka ano, talisay. Kinakain nila dito yan. Ito talisay ito, 'di ba, sa atin? Talisay ito eh. Alam ko talisay ito eh. Kinakain nila to ng ganito kasi para siyang mangga. Kinakain nila, hindi nila binabalatan. Grabe yung ugat ko. Hoy, shout out naman dyan. Shout out sa mga ugat-ugat. Talisay ito, bunga ng talisay. Parang, ayun ko, nung isa English nito. Almond, ewan. Daming mangga, sayang. Kinakain nila yung talisay na ganyan. Huhugasan lang. Parang mangga. Ayan o, may araw na eh. But still, yung tubig ayaw pa humupa. Lalo na sa kalsada, ang lakas na ang current ng tubig. Yan. Mangunguha lang ako ng mangga. Anong battery ba? Abili. Bakit? Sabi niya, ba't lumili? Sabi ko ganito, tinapon ko. Oo, walang nga, nabudol ako. Masarap yung mangga. Ang daming mangga. Kain tayo mangga. Kain tayo mangga. Video to eh. Screenshot ko na lang. Ah, sige, sige, sige. Diyan ka. Gusto ko lang to. Ito. Ay, bilat mo. Sa akin ito. Teka lang. Iayusin ko lang to. Ito. Kaya nakatingin. 1, 2, 3.
ito ga manghang yan. Ay maasim. Ito lang matamis. Iksip sa lima. Yung iba maasim kasi mga ano pa eh. Balhinog. Wawalis. Sino si Tada? Si Rahima. Maasim kasi yung iba eh. Rahima! Lalim ni Namnam. Nam-nam. Hamba-hamba. Ito matamis, ito malambot. Makapisa, bunganga. Hindi man. Ito matamis. Pag malambot, matamis. Oh, mapatay gutom. Tamis, no? Kita yan video yung babae pati ng kamang. Asim? Saan si Abud? Makain ng isa. Kore! Mango, pitang kaya, mahalala. Ano bisir main pi? Sure? Ano bisir main pi? Wait, sige ka! Itapong basura. Daw pinabayaan. Shout out sa kamag-anak. Oh. Daming ka. Dami kasing ano, nalaglag ng mga mangga. Yung iba maasim, yung iba matamis naman. So, yan siya. Tapos yung nasa likod ko ay lemon. Ayan o, lemon. Ayan lang! Ah, bye!